morning guys. This is another day, another vlog natin. At nandito yung mga kasama natin guys. Ayan o. Ayan yung mga kasama natin. So ngayon 5 PM at magraran tayo. At nandito yung elite natin, si Isao. Yung ulit natin isa, tulog pa siya. Kaya hintayin natin guys. Libot muna tayo sa plaza. Punta tayo ng Central. Ayan ang mga elite guys. Ayan ang mga elite natin. Punta tayo ng Central. Doon tayo magraran. So kita-kita tayo sa Central guys. So guys, yan o, good morning. Dito na tayo sa Central. Ang aga ng morning natin guys. Yan yung makasama natin. Mag-uwok mga sila. And then mamaya kunti walk na rin tayo. Hintay lang natin sila guys. Tapos ito mga 5:30 ang start natin na mag-walking. And then dito lang tayo sa dating tinakbuhan natin kasi medyo maputik yung oval natin kasi umulan. Ilang araw umulan dahil sa bagyong. So ngayon yung bagyo paalis na rin at nakatakbo na rin tayo ngayon. Kaya yun, ito po ang van natin. Ayan o. So good morning guys. Kahapon umulan, hindi tayo nakatakbo. Kaya ngayon tatakbo tayo ng 40 minutes ulit para pawisan kasi kahapon diretso na ulan kaya hindi tayo nakatakbo guys. Pero ngayon tatakbo tayo para ito mapawisan ulit tayo nating elite. So yung iba nandyan na, nag-walk na sila, pero tayo vlog muna para may upload tayo sa ating channel. So hintayin lang natin sila kasi nag-walking sila, yung mga kasama natin. Mamaya nasa 5:30 dahil ang time natin is 5:16. So start tayo ng 5:30 and then matatapos tayo ng 6:10. So lakad-lakad muna tayo guys dahil medyo madilim pa rito. Ang time natin is 5:17. So eksaktong 5:30 tatakbo na tayo guys.
pagtawag tayo. Lilipat na tayo mamaya dyan sa may oval. Hintay lang natin yung mga kasama natin. Tulad ni na Kurt Basbas. Nasaan na kayo, Kurt Basbas? At Ednel Lumibaw, saan ka na? Yan guys, oh, mayroon nang tumatakbo dito sa oval guys. Mamaya start na tayo. Hintayin natin yung 5:30 para tumakbo na, para makatakbo tayo ng 40 minutes. Oh, okay lang. Oh, ito po. Ito yung kasama natin na isa, si Kagawad. Si Wimit, dyan sa salaan. Good morning, good morning. Hindi ako tatakbo dyan sa may oval natin kasi yung sapatos ko is Hoka. So parang hindi relax yung takbo ko pag itong gamit ko guys. So Hoka, ito yung gamit ko, kaya dito lang tayo mag-run. Iikutin lang natin itong lahat ng may semento dito sa Central para tumakbo yung dating ruta natin. Nung nag-upload ako, yun din ang iruruta natin, natatakbuhin dito sa Central. Kaya guys, yung oras na natin is 5:21 guys. Mayroon pa tayong 9 minutes para mag-umpisang tumakbo dito sa Central Elementary School sa Mangaldan. So hintayin lang natin at umpisa na tayo mamaya konti. Mayroon pa tayong 9 minutes at saka mag-start na tayong mag-run guys. Yan o. So guys, nagpalit tayo ng battery kasi lobat tayo. Nalubat po tayo kaya nagpalit tayo ng battery guys. Ito 100% na yung battery natin guys. Mabuti itong isang battery natin na charge natin. So ngayon 100% tayo. Pwede tayo mag shoot ng kahit 1.5 hour tayo mag shoot ng video natin guys. Ano?
tinanggal ko yung face mask ko guys kasi ang hirap tumakbo pag naka face mask. Kaya tinanggal ko para namang relax tayo na tumatakbo kahit papano. Kasi pwede dito kahit hindi na nagsuot kasi fresh naman yung hangin rito, saka safety naman tayo rito na tumatakbo, so hindi overcrowded, saka lang naman ng tumatakbo, wala tayong kapising. Kaya kahit hindi ko isuot yung mask ko, lang ikot din tayo, naka 7, so solve na rin ako kasi naka 7 na round tayo, is 40 minutes. So okay na, naka yung fish natin, walang takbong pogi lang mga guys yung fish natin. Mahirap yung mabilis guys kasi nag-i-start ulit tayo. Yun guys, tapos na tayo. Yun o yung mga elite natin, mga kasama natin, tapos na sila. Ito, warm up sa walking muna tayo guys. And then, warm up. Isao, shoutout ka naman dyan, Isao. Shoutout po sa tita ko, kay Tita Nanet. Ay wow, sponsored by Engineer Nanet Urbano Melendez. Ito guys, tapos na yung mga kasama natin guys. So ito, ayan tayo. Kaway-kaway naman dyan mga runners. Ayan o. Sponsored by Macan. Sponsored by Macan. Kung may order kayo, i-PM nyo lang kay Donald Bugolan sa Macan. Siyang may-ari ng Macan. So ito yung mga kasama natin. Ayan yung mga kasama natin guys. Tapos na rin sila. Yan o. Tapos na rin sila. Yun o. Tapos na sila nag-run guys. So ito, walking muna tayo guys. Yan yung nakasama natin. Ang tibay na nila sa takbuhan. Yan yung nakasama natin. Ito, kasama natin mga runners. Yun yung kasama natin, hindi pa tapos. Ito, tapos na sila. Yun guys, kompleto na tayo. Tapos na tayo guys. Yan o. Ang kasama natin. Magpag-grocery din. Kasi tindara mo, thank you po, kuya. Tapos na sila, nag-run. Ang kasama natin. Thank you po, kuya. Another stay. Another run. Dito tayo. Ano? Ang kasama natin. Usap ko na. Nagpapahinga kasi tapos na kami sa running. Naalakad pa masahe. So guys, tapos na tayo mag-run. Uwian na naman. So ito guys, thank you sa mga runners natin. Ito, tapos na naman ng isang araw. At tayo uwi na ulit. See you later. Dito na kami.